Alam mo dati, crush lang kita. Pero nung makita kitang hinuhubaran sa YouTube, nagustuhan na kita agad. At ngayon, nandito ka na. Ako naman ang maghuhubad sa'yo. S10, mag-unbox sa'yo. What's up sa ating lahat mga ka-unelas. Assalamualaikum sa ating lahat and magandang araw po. For today's video mga ka-unelas is mag-unbox po tayo ng bagong bili natin na cellphone mga ka-unelas, which is Samsung Galaxy S10 Plus. Samsung branding po ng buwan mga ka-unelas. Kahapon ko pa ito nabili mga ka-unelas, pero ngayon lang mga i-unbox kasi nga busy sa trabaho at late na ako natapos kagabi ng trabaho ko, kaya ngayon ko lang ito may i-unbox. Ito pa siya, oh. Hindi pa ito nabuksan kahit sa pinagbilhan ko, hindi nila ito binuksan, kaya ito nakasilog pa siya, o naka-plastic pa siya. Tsaka, ang ganda niyo mga ka-unelas. Ito, nakikita niyo. Basta 24 months warranty niya mga ka-unelas. At, ang nagustuhan ko dito mga ka-unelas is water and dust resistant din siya mga ka-unelas. Ito na, bubuksan natin. Ayan. Tsaka open. Tingnan nyo, oh. Kasulat pa yung kanya, oh, Samsung Galaxy S10. Tsaka yung kanya, yung cartoon niya, yung nakasulat na S10 Plus, yung parang salamin siya, oh. Ang cute niya. Tararan! Sana natin. Yan. Ito yan siya mga ka-unelas yung phone. At kung pala siya mga ka-unelas, yung memory niya 128 GB and then 8 GB RAM. Ayan, ganda nito. Ayan. Ang cute. Pero i-set aside mo na box ng cellphone. Meron siyang SIM injector mga ka-unelas. Yung injector, ito yung tinutusok para ma-open yung panglagyan ng SIM niya mga ka-unelas. Then, open natin kung ano yung nasa loob nito. Tingnan natin kung ano yung laman. Ito. Yung laman niya mga ka-unelas. Ito yung laman niya mga ka-unelas. Nakikita niyo. Laman niya is how to transfer content to your new Galaxy phone. Ito. Tapos quick start guide mga ka-unelas. And warranty card mga ka-unelas. May warranty card siya and service network card and regional lock guide mga ka-unelas. So, i-set aside na natin. Ano pa yung iba? Wow! Meron din siyang clear case mga ka-unelas. Hindi talaga tayo tinipid ng Samsung Galaxy kasi may clear case siya mga ka-unelas. Hindi siya jelly. Clear case siya mga ka-unelas. Ayan. And check naman natin kung ano yung laman nito. As usual mga ka-unelas, meron siyang adapted fast charger. Tabi na natin siya. Meron din siyang
USB A to USB-C adapter ka-umelas. And ito, USB cable mga ka-umelas. Wired charger. Wala tayong AK sa branding headset. Ito. And then, meron siyang yung anong tawag dito. Just comment down below na lang kung anong tawag dito. Basta kung headset yan siya. Ang headphone. Ito na nga mga ka-umelas. I-set aside na natin and balik na tayo sa ating pinaka-final. Wala akong masabi as in wow lang talaga. And mga ka-umelas, meron na siyang screen protector mga ka-umelas. Kita try natin i-open mga ka-umelas. Ito na nga siya mga ka-umelas. Sana kita nyo. Continue and bago natin puntahan yung pinakaloob nitong cellphone mga ka-umelas. Tingnan muna natin kung ano yung nasa labas ng mga part nito mga ka-umelas. Mga ka-umelas, 5 cameras siya. 2 dito sa harapan and 3 sa may likuran. So, 16MP ultra wide camera mga ka-umelas. Yung pangalawang camera niya is 12MP wide angle camera mga ka-umelas. And yung pinakalas na camera niya is 12MP for telephoto camera mga ka-umelas. Yun yung camera niya sa likod mga ka-umelas. 3 siya. And yung dalawa sa front. Sa right side ng phone mga ka-umelas, kung nakikita niyo, ito yung power and lock button ng mga ka-umelas sa right side niya. And sa left side niya is, which is the volume mga ka-umelas, yung volume and volume up and down mga ka-umelas. And ito mga ka-umelas, hindi ko alam kung anong tawag dito. Kung alam niyo, just comment down below na lang po mga ka-umelas. Sa taas mga ka-umelas yung mic at saka yung panglagyan ng SIM natin mga ka-umelas. And sa pinakababa is yung pangsaksakan natin ng headphone natin at saka yung pangsaksakan ng charger natin, yung pag-i-charge natin. Yun na nga, wala akong masabi. Sobrang excited. Kaya tingnan natin sa labas. And ito nga pala mga fingerprint lock siya. Yun yung maganda. First time ko magkaroon ng fingerprint na lock na cellphone. Open na natin, pero i-skip muna natin mga ka-umelas. I-settle lang natin mamaya para open natin. Next muna natin, mamaya ko na lang ayusin lahat para mapunta na tayo sa pinaka-loob niya. Next, gusto kong makita kung paano i-set yung fingerprint lock screen niya. Next na natin. I have read and agree na lang natin para mag-next siya. Sana nakikita ninyo. And next, skip muna natin. I-settle lang natin mamaya. Then, choose a Wi-Fi network. Next muna natin yan. Ayan, mag-open na siya. Then, application. And, pindutin na muna natin yung accept. Then, protect your phone, prevent others from using the phone without your permission by activating device protection feature. Meron siyang para maprotektahan natin yung ating phone. Meron siyang face recognition, fingerprinting, pattern, PIN, and password. So, dito muna tayo sa iset natin sa fingerprint mga ka-umelas. Then, continue.
set tayo ng pin. Set secure lock tayo password before you register your finger. So bago tayo set ng fingerprint na lock screen, kailangan natin mag-set ng pattern or di kaya pin. Okay na siya mga kaumelas. Ngayon mag-set tayo ng fingerprint lock screen. Yan. Pin lang natin hanggang matapos siya mga kaumelas. 34%. Na lang, ang tagal naman. Sana nakikita niyo mga kaumelas. So, malapit na tayo. Get full. Okay na tayo. Konti na lang mga kaumelas. Fingerprint added. Add another fingerprint. Next na lang tayo. Ito na, open na siya mga kaumelas. Email or phone numbers. Skip muna natin mga kaumelas para importante mapasok natin sa pinakaloob niya. Skip. All done. Yes. Take. Finish. Ito lang na mga kaumelas. So cute. Then, may icon siya dito. Tanggalin muna natin ito plastic. So, nga pala ang kulay nito mga kaumelas is Prism black siya. Prism black yung kulay niya. Punta tayo sa cute niya. Bilis niya i-touch. So, punta tayo sa camera. Ito yung camera mga kaumelas. Nagustuhan ko dito ang phone na to is wireless power share. Pwede kang mag-charge ng ibang cellphone mo. Ang gawin mo lang is i-turn on mo yung wireless power share. Try natin mga kaumelas. Ito, turn on lang natin to para mag-charge tayo ng ibang phone. Try natin itong phone na to kung mag-charge pa pag pinatong natin sa likod nito. As in mga kaumelas, nag-charge talaga. Tingnan nyo. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Tingnan nyo, nag-charge na siya. Pwede tayo mag-share ng ating battery sa ating another phone mga kaumelas. And doon sa loob ng mga kaumelas. Ang cute niya. Wow, wala akong masabi. Wow, as in, wow na wow talaga. A few inches later. Tadaan! Tapos na tayo mag-unbox ng ating new phone, which is Samsung Galaxy S10 Plus. At ito na nga yung cam niya. Ang linaw ng cam niya mga kaumelas. Parang medyo gumanda ako konti lang naman. Charo tayo mag-unbox, and ito na nga, na-try na natin yung cam niya. Ang ganda, super as in, grabe, wala akong mase. And sana po nagustuhan niyo ang ating YouTube video for today. And kung bago ka pa lang po sa ating YouTube channel, don't forget to like and share ang ating videos, and
And that is for unboxing video mga kaumelas. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, please do subscribe my YouTube channel and don't forget to hit the notification bell para ma-notify po kayo sa ating mga bagong videos. And thanks for watching mga kaumelas. Bye bye!